Laban sa introduction, no? Hey, what's up mga bag? So, karon guys, namin diri sa Toledo City Plaza because karong 8 AM na diri si Coco Martin. Cargo Dalisay. So, AP party list sila guys, pero ako nag-promote guys ha. Makita na ko na niyo ang Toledo City Plaza guys. So guys, first time guys, masayo nakamatas ng shitin para lang maka-admit diri. So time check, 7:36 na guys. So shout out Madam Lily and Renato, no? Andaman namong awardaan kay makakita man mi karon sa mga agila. So guys, naganap-anap na og daghan ang tao diri guys. So kayag mi duha ni Ma'am Shitin karon diri guys. Kami ra duha kasi dito eneng nagpa-enroll pa. Ay tag mauman siya karon dayon bigas. Ay tag sayo siya mahuman guys kay para makakita siya ni Uncle Cards. Ayo sa Lesay. So guys, fake news ang 8 AM nila guys. Kay 8:20 na guys, wag hapon silang cardo. So guys, naningkamot og pa-enroll sa dito ining guys, kay last sem na lang niya karon niya. Paano siya mag-graduate na siya para sa siyang cardo Dalisay. Laban ra dito ining sa magpa-enroll kay ikaw na pud ang cardo Dalisay ko, hindi namin maghago og matag sa iyo og dili na pud may maghuot-huot sa mga tao diri. So shout out sa Ma'am Mercy Day guys no nga. May kabantay karon ni Bibia L. Sorry jud kaayo kay nadugay mi kay napaday sa airport sa cardo Dalisay. Bakit mi sa 8 AM? Tapos kapit mi sa 8 AM guys because adong paday dito sa cardo Dalisay na paday dito sa napaday sa airport. So later guys na si Smaklas of si Basilio of napod si Sisa. So guys, nakahanag silang t-shirt guys. Ayaw lang sa susunod. Kalma ka itong nasa kayo ang t-shirt na ito. Maapon na sana. Okay. Time check guys, 8:44 na jud guys. Kapon na guys, sige. Later. Guys, niline unta ko guys. Nilinya unta ko para sa t-shirt ko niya. Maglinya na ko kay nahutdan naman di ay. Sa katong singers sa likod sa kandang Bisaya, please help me welcome Charlene and Janelle. Kaya punta Toledo City. Hoy punta ganyan manang kurniyo ang mga bago. Hindi mo kasi yung kami masinagado. Hey! Bisaya ko. Bisaya ko. Bisaya ko. Bisaya ko. Punan ko. Bisaya ko. Please help me welcome on stage the Anda Boys. So deep in the feelings. Think I told you that I never would. I told you I'd change, even when I knew I never could. Hi guys. Napunta si Tito Inding. Kumusta imong pag-enroll? Ha? Kumusta imong pag-enroll? Wa ko ma-enroll. Kay? Naku balance ko no guys. Di siya makapa-enroll ngayon. Di siya mag-graduate. Minumot kong ibiyaan, napagkat kong ipasali.
But right now, naputay kauban. Kinsa man diri ang naay TikTok. They have 5.4 million followers sa TikTok. Please help me welcome, ladies and gentlemen, TikTok's viral group, DeFam. Nagpalit pa Team 164! 1,000 na Pilipino. So guys, 500 meters na lang silang cardo guys. Dala si Cardo guys. Cardo! One more time! 164! AP. AP! Araling panlipunan. 164! Ang probinsyano. Cardo! Basilio! Eh, of course, makita na ito ang motorcade. Doon na yun kaya sila. Panalitan si Coco Martin, muuban ni mo, asan niyo mo siya na doon? Sa amin! Sa inyo, ha? Okay, one more time. Doon ka sa Team 164 in 1, 2, 3, go! Oh, how about itong nasa gilid? Apil ko, ha? Ayun, siyempre, makita nyo na ito. Go again! Ang atong idol! Ako ko si Mami, ayun. Dora. Oh, Dora, siguro ko. Magsiguro ka. Makita na din natin si Coco Martin, ladies and gentlemen! Pagpapalala ka na ito! Ang nag-iusang hari natin sa inyo! Cardo Talisay, Mr. Coco Martin! Ano yan ang makita na natin? Coco Martin! Mr. Cardo Talisay! Hari natin sa inyo! Mr. Coco Martin! Nagpasikat sa kantang panaginip. Let's all welcome Sisa! Kamusta na mga taga-Tornado? Itong kakatayin ko para sa inyo is a song from Ang Probinsyano. Kasabay tayo! Ayun, ang umawit po nun ay si Miss Regine Velasquez at ako po ang inyong lingkod na sumulat po ng Lord Patawad! Sabay-sabay natin siya tawagin! Basilio! Yeah!
itong kanta na to? Pwede niyo ba ako sabayan? Kasi kinakausap na siya kapag ako'y nangangailangan. Baka may kakilala ka na pwede kong utang. Makasalanan nila lang. Sinong magaling? Sinong magaling? Sinong mga sinong magaling? Gusto ko lagi siyang kumakato. Di ko binuksan, di ko binabato. Kung pakamundok sa kanyang inanggang, bigla ko pa lang ako ay nilagang. Ako bang iba ko sa kuwas, dapat ako siyang naliligo. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Puro ako salita, da-da. Nabiyaya ako'y laata, pero kahit kailan ay pasalamat. Masyadong mo, kapagpalangay, pero kahit kailan pinag-igat mo. Maraming palakpak po sa inyong salamat. Eto na, tawagin natin. Mark Love! Lahat ng mga tropa dito sa Toledo, kamusta? Balita ko, lahat daw ng mga taga Toledo ay likas na masasaya. Kaya naman nung aking nalaman ako ay agad nataranta dito at makapunta para sa inyo'y makakanta. Bukod sa alam kong marami ang mababait, marami daw kasi ditong babaeng magaganda. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa probinsyano. Kami ay humahanga talaga. Nandito ngayon si Cardo, pero kayo nang bahalang umusga kung sino bang mas gwapo sa aming dalawa. Wow! Maangas ka, Wow, smaglas ka, Cardo maangas na rin ka. siya yun, brother. Ano na, smaglas, nakakamiss. Ako nang binilang at jamming kung bakit napapangitilan. At kung naalala ba ulit yung sana nakakamiss na. Sa kagana para ko, kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ulitan na rin na sa nakakamiss na. Kasi kung na naman first, kamusta ka na ba first? Baka na naman minsan naman. Ulitan na rin na sa nakakamiss na. Maraming salamat sa inyo. Eto na. Tumatapang, lalo kong nasusugatan. Ano mo pagsubok ng daanan, haharapin ng may katindigan. Pilipino! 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 Pilipino na may silip ang langap. Mabuhay ka may bakas, mga hirap na donas. Napapalaban mo sa mga pagsubok madala. Pilipino at sa puso ko'y taos. Sa pagmamahal na tao sa bayan na sa Diyos. Ang pag-ibig niya sa inyo ay parang kanyang apelido pagkat siya si Cardo Dalisay. Magingay para kay Mr. Coco Martin! May babae tumaan sa ka, nakakalobo, tignan. Layo-layo na aking ilimpa. Kung ito pala ang pangalan mo, pag number 1 kung okay lang, Twitter, Facebook o Instagram. Di man ako, ganun ako ako. Di man ang nakiniman mo, ibigay ko sa'yo bahay. Kung maminasa ka, huwag ka lang mawalang habang buhay ka na mamahalin. Ganyan na bahal ako, everyone. Katawan, katawan, katawan. Oh, katawan. Huwag mo naman ako buhayin. Pinasasabi ko ako, pinagigigil. Pinasasabi ko ako, pinagigigil. Let's buhay ang nakasinaw. Let's buhay ang nakatunaw. Ako ang sinagot mo habang buhay. Ako'y sa'yo, sa'yo, sa'yo. Kami nagagaling, di mo na kailangan pang magsalita. Ibigin kami sa'yo, sa'yo, sa'yo. I love you! Kamusta kayong lahat? Ang tagal po namin inintay ito. Halos 2 taon, hindi tayo nagkita-kita. Sa napakainit na pagmamahal nyo, mula noon hanggang ngayon, nandyan pa rin kayo. Kaya maraming salamat at mahal na mahal po namin kayong lahat. I love you! Sa lahat ng mga Cebuano,
Lalo na po dito sa Toledo. Maraming salamat sa napakaingay na pagtanggap nyo. Thank you so much. I love you sa inyong lahat. Okay. Hey! Gusto nyo ka ba? Namiss namin kayo. Pasensya na kayo. Magsasawa kayo sa amin. I love you. Pag sinabi namin A, sabihin nyo B! A! P! A! P! I love you. Toledo! So guys, ulit na lang mi guys. Kinuhay kasi Dodong dito guys. PM na. Nag-goal siya. Ha? Nag-goal siya. Nag-goal na sa. Hindi ka makapapicture ka. Ay na naglao, baka mapicture ka. Nagdan kay tao. Later. So guys, siguro kay ko guys, kiwa ko makapipicture ni Cardo. Yes guys, grabe di ini siya ganahan muli balik ko nung dito. Sabi niya kasi hindi siya nakapapicture kay Cardo. Iyak.